pala yung chef namin. Hi! Hindi ikaw. Yan. Mga aking mga sisters. Yan si Mama. Sinong mas maganda sa aming apat? Siyempre hindi. Siyempre ako magpatay. Mami. Mami, si Mama. Ito lang sinaing mo. Ayun, nangingintog na naman yung mukha ko. Magbo-boodle fight tayo. Let's go guys! Let's eat! Let's eat! Dugo naman ako. Royal. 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 Hindi maabot, tubig na lang. Wala mo na i-royal. Yung kaya. Native. Agin na sa Ganun na yung royal. native chicken. Alam mo itong royal. Good? Ay, hindi alam ang ano.
Sitaw. String bean. Hindi, dahil na may pineapple. Wow, naka-pineapple si Joy. Walang jam. Kagutom-gutom na. Like that. Ano si Joy? Mama, ayos to. Biglang ulam malakas na. Paul! Bigyan ko ka. Dali, muta. Hindi magugutom yung vlogger. Lakser. Hindi ako nga na niya, kanya na. Wow! Sarap ng kain naman eh. Labitin yung kanina. O, ayan. Second batch na na. Punan kayo.